po, magluluto ako ng potatoes with cauliflower without meat. Ayan po, need natin ng 2 potatoes and 1 onions or sibuyas at saka coriander leaves. Ayan po, yung coriander leaves mapampasarap, and then green chili at garlic and tomatoes and onions leaves. Ayan po yung mga kailangan natin. At saka cauliflower. Yung cauliflower po natin malinis na kasi bago ko po ilagay sa fridge, sinihiwa ko na. Para pag magluluto ako, hindi na ako maghihiwa lalo kung nagmamadali tayo. Kaya mas maganda talaga bago nyo ilagay malinis na, nahiwa na. Yung kakailanganin nyo ng pang 3 days. Huwag naman yung hiwain yung pang 1 week para hindi masira. Ayan po, hinugasan ko na po yung mga yan. Hindi ko na lang, ayan po yung coriander leaves, mas lalong nagpapasarap sa ating lutuin kahit sa meat. Ayan po, babalatan na po natin yung ating potatoes. Dahan-dahan lang po sa pagbabalat pag wala kayo yung pangbalat talaga. Ako kasi nasira, so gagamit tayo ng malaking knife. Ayan, dahan-dahan lang kasi matalas yung natin knife. Ayan, ganyan yung mga mga OFW, kung na lang yun nandyan, yun na lang. Kasi pag bumili ka ng bumili dito, ipapackage mo din. Pag pag magpo-forgood ka na, mahal din ang bayad ng pampapackage. Di po ba? So, ipunin na lang natin. Yan. Basta dahan-dahan lang, ingatan lang yung masugat kayo. Para makapagtrabaho pa rin yung kayo. Kasi pag may sugat ang kamay, mahirap magtrabaho, may sugat ang kamay, ha? Lalo sa trabaho ko, cashier and then electronics, mahirap. Kamay palagi yung mga ginagamit. Hindi naman pwedeng gamitin yung paa. Joke, charot. Ayan. Para matawa lang tayo. Para, siyempre yung mga OFW, laging yan, laging, lalo ngayon, lockdown na naman sa Pilipinas. O, laging nagwo-worried sa family. Kaya siyempre todo tipid na naman dito. Ayan, balatan po lang natin lahat hanggang sa mabalatan na natin. Kailangan lagi may pag nagluluto daw tayo, sabi nila kailangan laging masaya para niluluto natin malalong masarap, hindi siya magmumukhang ang palaya. Ganon. Yun yung sabi nila. Diba? Ayan, hiwain na natin. Bilisan na nga natin. Ayun, ayan na. Kasunod na natin na hiwain ng ating chili. Yung green chili po natin, hindi po siya manghang. Ayan yung garlic natin. Mahilig akong maglagay ng maraming garlic. Takot ako sa aswang eh. Ayan, ito yung tomatoes natin. Hindi ko masyadong, isa't kalahati lang. Kasi hindi naman masyado madaming lulutuin ko. Ayan. Sunod na natin hiwain ang ating onion leaves. Ayan. And then, ayan, ilagay na natin dun sa yung hiniwa natin. And then, isunod na rin natin hiwain ang ating coriander leaves. Ang coriander leaves na napakasarap. Paborito ko ang coriander leaves. Kasi, basta masarap siya. Yan. Ilagay na natin ang oil. Mag-start na tayong magluto. Kasi nagugutom na din ako. Yan. Ilagay na natin ang ating onions. And then, isunod na natin ang ating garlic. And, yan, haluin lang natin ng mga 1 minute. Isunod na rin natin ang ating
Yan, with chili and then tomatoes. Yan na. Ang sarap nito, lalo, ayan, sunod na rin natin ang ating potatoes. Ano, paborito ko tong ulamin. Kahit na walang meat, mas masarap nga walang meat eh. Magiging vegetarian muna tayo ngayon. Palagi naman eh. And then, lagyan natin ng black pepper or paminta. And then, turmeric powder. Yan. Yan lang yung mga ano natin, mga ilalagay. And then, lagyan din natin ng red chili powder. And then, salt. Ayan po. Nailagay ko na pala yung ano, sorry, hindi ko na nabanggit. Ayan, yung ating ano, yung ating chicken cubes. Saka, eh, ngayon, ilagay na natin ang ating, isunod na natin ang ating cauliflower. Ayan. Takpan muna natin. Pakaluin natin. Palambutin muna natin yung ating potatoes. Ayan. Ilagay na natin yung ating mga leaves. Coriander and onions leaves. Ayan po. Amoy pa lang, ang sarap-sarap na, promise. Mukhang luto na. Yan. Titikman natin kung masarap na, yung kung okay na yung lasa. Masarap na talaga. Yan, luto na siya. Ngayon, magluluto naman tayo ng roti canay. Ayan, instead kanin po, magro-roti canay tayo. Bumili ako ng roti canay. Kasi tamad na akong gumawa ng sarili kong roti canay. Pero sa totoo lang, mas masarap yung binibili, promise. Ayan, tatlo lang po yung aking ilalagay. Magda-diet daw ako, pero yung tatlo na yun, hindi ko naman kaya ubusin. Kasi kahit hanggang mamayang gabi naman yan, malambot pa rin yan. So, masarap pa rin siyang, ano, kainin. Yan. Ang isang pack po ng roti canay, tatlo, anim na piraso, tatlo lang yung natin. Ikikip natin yung tatlo uli. Instead, kanin yung ano natin, iwas, diabetes. Medyo mag-reduce tayo ng kanin. Pero mas masarap talaga yan sa, ano, sa mga roti canay. Or either kanin, mas masarap syempre pag sa Pilipinas. Ayan, baliktarin natin. Wag po natin pabayaan na sobrang masunog na magmumukhang inihaw yung roti canay natin. Check lang po nyo yan. Lagi lang yung babaliktarin, tanggal-tanggalin yung mga nakadikit. Kasi nakadikit na yan, kapag din nyo tinanggal, masusunog, madadamay na yung roti canay natin. Ayan. I-try po nyo, ang sarap po, promise. Lalo dyan sa Pinas, ang mura-mura lang ng mga ano, ng mga potatoes. At saka, ano, mga gulay. Ay, hindi ko alam kung mura pa ba. Kasi 9 years na ako sa Malaysia. Kaya hindi ko na alam. Dati nung umalis ako, mura pa. Ngayon, baka mapamura ka na sa mahal. Ayan. Luto na. Ayan na. Ikikip muna natin yung ano natin. I-ano muna natin dyan. I-steady muna natin ng sandali. Para medyo maluto pa hanggang ilalim. Ayan. Luto na. Ready to eat na. Ayan. Ang sarap. O, eto na po siya. Di po ba ang sarap? Hindi lang sa tingin, sa lasa pa. Wow! Ang sarap po niyan. Dati nakakain na ako niyan dito sa Malaysia. Na-try ko na kumain niyan. Ang sarap. Kasi nagtrabaho din ako sa Indian restaurant dati. Pero cashier lang naman din doon. Saka waitress. First time kong kumain ng ganyan. Ng roti canay tsaka gulay. Beats the ball. Ganyan. Kaya tinry kong lutuin. Masarap po siya, promise. Thank you for watching. Amazing.